Eto, magluluto tayo ng arroz caldo. Ituturo ko po sa inyo kung paano magluto ng arroz caldo with my own version sa halaga ng 50 pesos. Let's start! Hiwa-hiwa ko rin yun po ang bawang na maliliit para pag natin pag-isa pag ng arroz caldo maliliit siya, hindi siya malalaki. Anghang sa mata. Ito po bawang at saka gumamit ako ng sa Bisaya to ahos, sa Tagalog ito pala yung bawang, ano pala ito sa sibuyas sa Tagalog. Maanghang yung mata ko guys, naluluha. Teka, pasensya na po. Ang pagkahin na, patay niyo upuan na. Isabak ka ayun. Sunod yung luya. Ganon din po yung procedure. Ihiwain na maliliit yung luya. Tumuro na yung luha ko guys. Ito, anghang talaga yung bawang. Ito ang spring onions, pang toppings ko po ito sa ibabaw mamaya. At saka gumamit pala ako ng lemongrass para lalong bumango.
na guys yung finished product natin na arroz caldo. A few moments later. Bali guys, yung ginagamit ko na sa pagluluto, yung pinabudget ko is only for 50, gaya nito 50 pesos, at saka pinakataas lang yung 100 o 100. Mahilig kasi talaga ako sa luto guys, nag-iimbento. Sarap to kapag may Paris na pandesal. Tinapay ba? Tinapay. So, kahit anong klaseng tinapay. Wala itong guys, wala itong manok. Masarap sana kung may manok ito na adobo na nilagay ko. Tapos, yung atay din na adobo. Sarap. Super. Ano ba to yung cortina? Pero yung sa akin guys, small budget lang to. Just only for 50 pesos. Ano siya? Super yummy. Oh. Hanggang dito na lang muna tayo. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and click the notification bell para lagi kayong update sa mga bago kong videos. See you on my next vlog guys. Bye. Bye.